Hello guys, this is Mama Jovz. For today's video, magluluto ako ng ginataang tulingan. So guys, ito kasing asawa ko nag-crave sa ginataang tulingan. So nagpunta siya kanina ng market para bumili ng tulingan. So ngayon guys, ilulutuin ko to ng sobrang dali lang na kaya nyong sundin ang instruction. So, hindi na to yung parang isinasaing parang tulingan sa Batangas. Hindi. So, ito ay parang magpapaksiw lang tayo. So, ayan guys. Kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. Diyan muna kayo guys. At ihahanda ko lang yung mga gagamitin ko sa pagluluto. Bye muna! Para sa ingredients, meron tayong isdang tulingan, onion, garlic, ginger, pechay, siling panigang, din tayo ng laurel, black pepper, fresh gata, salt, vinegar, at gagamit din tayo guys ng oil. So, start na tayo magluto guys. So, ngayon guys, maglalagay tayo ng onion dito sa pan. So, ang unang gagawin natin guys, para lang tayong magpapaksiw. So, lalagay natin yung luya. After yan, maglalagay tayo ng asin. After ng asin, ilalagay na natin itong isda. Lalatag natin siya. So, yan. And then, yung ibang ingredients, yung onion uli, and then yung garlic at luya. After nyan, lalagyan uli natin ng asin sa ibabaw. Tapos ng asin, nalagyan natin ng pepper. Tapos ng pepper, lalagyan natin siya ng laurel. Ayan, and then, lalagyan tayo ng suka. Then, open natin yung salan. After nyan, maglalagay tayo ng konting tubig. So, isi-simmer lang natin siya. Hayaan natin kumulo. Then, lagay tayo ng oil. Then, takpan. So, ngayon guys, check na natin.
So, kumulo na siya. Babaliktarin lang natin. Para yung kabilang side naman ang maluto. Ayan. And then, takpan ulit. Hintayin natin kumonti yung kanyang pinakasabaw. Check ulit natin. So, ayan, medyo konti na guys yung pinakasabaw niya. So, next na gagawin natin ay ilalagay na natin itong gata. So, hihintayin lang din natin itong kumulo at lumabas yung pinaka-oil ng gata. So, ngayon, ilalagay ko na itong sili. So, takpan ulit natin. Ayan guys, check ulit natin. Ayan, kumukulo na siya. Ngayon, babalik-tarin ulit natin itong isda. Dahan lang. So, hihintayin na lang natin kumonti itong gata. Magkaroon siya ng konting oil. Bye. Takpan muna natin. So, ngayon, check ulit natin. Ayan. Medyo nagmamantika na yung gata. Ang next na gagawin natin, ilalagay na natin yung pechay. Ito lang sa mga gilid-gilid natin ilagay. Bilhin din natin itong isda para pantay yung kanyang makuhang lasa. Ayan. Lagay natin yung iba dito. Pa natin. Ayan, takpan din natin. So, ngayon guys, check na natin kung okay na ba itong pechay na nilagay natin.
siya, guys. Guys, eto, pwede kayo maglagay ng sili. Kaya ako lang hindi siya nilagyan ng anghang kasi merong batang kakain. So, yan na guys. Luto na ang ating ginataang tulingan. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share, guys. Bye!